Ilang shares nga ba ang nabili ko sa halagang 1,000 pesos sa mutual funds? At paano ako nagkaroon ng easy access to do my mutual funds investment anytime? Okay? Yan ang pag-aralan natin ngayong umaga. Let's go! Let's go! Believers, please subscribe sa bago nating 2 YouTube channels. 1, Negosyong Sari-Sari, nandiyan lang po. And, of course, ang ating IMG Rockstar channel, nandiyan din sa paligid, okay? Please subscribe, like, and share. Thank you so much. Love you all. Let's go, let's go! Positive day, Believers. This is Dr. Gigi Disunga from Mike and James Project. Magandang umaga sa lahat ng mga Believers natin. And sa first time po tayo panood sa aking YouTube channel, thank you very much. Please subscribe. Click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. And sa lahat ng mga gusto magpa-coach kay Doc, or if you want to start, advertise, or improve your business, just PM me sa aking personal FB. Nandiyan lang sa paligid, okay? And if you need a speaker for your webinars, PM ka lang, alright? Alright, so pag-usapan natin ngayong umaga about mutual funds investment. Alam nyo, matagal din po ako hindi nag-vlog ng mutual funds. So marami tayong mga company na vina-vlog before how to do your mutual funds and UITF and other investment, alright? So hindi ko pa po kasi natatry before, alright? Wala pa tayong, wala akong parang ang before ang investment ko po, UITF. So, though meron ako mutual funds before, eto, papakita ko sa inyo, alright? So, magkano ko nga bang binili ang share, okay? So, ganito muna gawin natin mga G-Leavers, okay? So, bakit nga ba ako nakakabili ng investment, ng shares sa mutual funds anytime? Kasi kung ako po ay bumili ng investments, ay ng shares sa mutual funds, gabi, alas 11, 11:30, inassist ako, syempre, ng aking member, ng aking isa sa mga leaders ko, Ma'am Ednaline, thank you so much, ha. So, baligtad po, no? Siya nag-assist sa akin. Yeah, as you know po, I'm a member of IMG. So, pero hindi muna tayo nag-serious for more than a year sa IMG. Ngayon lang talaga tayo nagre-relaunch ng IMG business natin. So, kaya ngayon, inaaral ko po siya, every details ng aking IMG portal. Alright? So, salamat IMG, ha. Naging matyaga kayo paghihintay kay Doc para ma-revive. Alright? So, una ganito. So, bakit nakapag-invest ako anytime sa aking sa mutual funds? Unang-una po, meron po kasi akong access, okay? So as an IMG member, meron po kaming website or parang portal. So doon mo makikita lahat ng mga benefits mo, lahat ng mga partners company na pwede mong i-access kung gusto mong mag-avail sa SMDC, kung gusto mong magkaroon ng kondo, magbenta ng kondo, kung gusto mong bumili ng sasakyan, non-life insurance. So, madami. More than 48 amazing benefits po yan, okay? And one of the benefits po is to have an easy access to invest sa mutual funds through Soldivo funds. Yan. So, kaya napakadali lang. Kung halimbawa ngayon, pag-isip mo, gusto mo, okay, mag-transfer ako sa bili ako ng stocks, bili ako ng shares. Right? So, meron po kasi kaming portal, I have an easy access. That's first. Okay? Second, bakit madali na sa akin na bumili ng share? Alright? Sa mutual funds, anytime. Because I have existing funds. Meron akong available funds sa aking Nura Cash. Alright? Kasi minsan kahit may access ka, wala ka namang pera, di ba? Hindi ka rin makabili ng shares. Pero sa atin po, isa sa mga benefits din natin, one of the 48 benefits sa IMG, meron kang Nura Cash. Para po siyang GCash. So, nandun po, doon nakalagay ang yung commission. At yung Nura Cash na yun, naglalaman po siya ng pera na pwede mo na siyang pambayad ng bills, i-transfer sa pera mo, at higit sa lahat, pwede kang bumili ng shares sa investment. So, nandun po, magka-transfer ka lang. Diba, nakikita mo na, Nura Cash, ito yung pera mo. So, ba't hindi ka pa mag-transfer sa investment mo? Alright? So, that's the second reason. And third po, na bakit po madali sa akin mag-invest. Kasi napakadali niya lang eh. Doon may nag-guide sa akin ngayon. Kasi nga po, syempre, inaaral ko pa siya. Pero siguro mas madali kayo matuto kaysa sa akin. Okay? So ngayon, alam ko na siguro, isa pang turo, kaya ko na siyang gawin. Di ba? So, it's easy and simple. Meron kang cellphone, meron kang laptop, meron kang Nura Cash, you have your website, go.
transfer. Alright? So, madali lang. Now, the second is, eto, sagutin na natin yung tanong. Doc, magkailan ang nabili mong share sa 1,000? Dahil nag-trial lang po kami sa, by the way, ganito po dalawa po kasi yung mutual funds na pwede mong pagpilian. So, meron pong strategic growth funds or bond fund, right? So, meron na po tayo sa bond fund. So, ihibay ko na lang vlog yon. Ano ang difference ng dalawa? Pero, kagabi po, ang kinuhanan ko o nag-transfer ako ng shares sa strategic growth fund. Yan po ang napili ko, right? So, magkano, Doc, ang shares na binili mo? 1,000 pesos lang po yan kasi nag-try lang talaga kami. 1,000 pesos, ito po ang halaga ng per share. Halaga ng per share is 0.6429. Napakamura po, 0.6429. Hindi ka pa bibili niyan. Alam nyo, minsan po to, I asked someone, sabi niya, minsan nag-1 yan, 7, 8, 9, mga ganun. So, hindi pa tayo, inamin ko po, hindi tayo masyadong expert sa mga mutual funds. Okay, so naisip ko tuloy Sir Marvin Guermo. Hi, Sir Marvin, di ba? Naisip natin. Visit sa channel niya if you want po na maaral ang mga mutual funds. Alright? So, 0.6429 ang halaga ng shares na binibili mo. Ang mutual funds po kasi, you are buying shares. So, meron akong shares sa kumpanya na yon, sa different companies. Alright? So, magkailan ang shares ko? Ang equivalent po ng 1,000 pesos sa halagang 0.6429 per share ay 1,540 shares. Yan. Palakpakan. Yay! So, imagine, nakabili ka ng 1,540 shares sa different companies. Okay? Meron kang share for only 1,000. Diba, isn't that amazing? Diba? So, instead of buying, mag-shop tayo, shopping ka ng damit, shopping ka ng ganito, shopping ka ng maraming bagay, di ba? Hindi natin naisip minsan, mag-shopping kaya ako ng shares. Di ba? Walang problema, mag-shop ka ng damit, mag-shopping ka ng ganito. Di ba sabi ko nga sa inyo, go for your happiness, di ba? Pero wag mong kalimutan yung investment mo din, yung future natin, right? Kaya nga sabi ko, sayang yung mga panahon na hindi ako nakakapag-invest. Doon ka pala manghinayang. Di ba? Doon ka manghinayang talaga. Lagi nating naisip sayang, di ba? Pero the good news is, pwede tayo magsimula uli. So, sabi ko nga sa team ko, okay, so starting today, siguro I'll be buying shares, 20% of my commission. Why not? Di ba? So, yun gawin natin. Okay? So, ngayon, meron po ako, sa bond fund po, sa bond fund, meron na po ako share. Sa strategic growth funds, doon po ako bumili ngayon. Okay? So, Doc, kaya ko ba yan? Yes. Kaya nga ako nag-vlog ngayon para yung na-experience ko, i-challenge ko din kayo. Okay? So, pwede kang magkaroon ng investment. Paano, Doc? Wala akong portal, wala akong Neuracash, wala akong access. So, simple lang. You join IMG, di ba? Mag-join ka sa International Marketing Group. Gusto mo sa team kita, IMG Rockstar, para maging rockstar ka, di ba? IMG Rockstar. So, yan. Pwede po kayong mag-join sa team ko. Pag ang membership fee po, ito sasabihin ko po sa inyo, sinasabi naman natin ito So, di naman natin dinililihim. Talagang meron pong membership fee na 5,500 lang po, okay? Sa 5,500 na yan, meron ka na pong life insurance, meron ka ng website, may portal ka na, at higit sa lahat, meron ka ng 1,000 pesos na investment sa mutual funds. Okay? Para magkaroon ka ng access, marami kang benefits. Sobrang dami po. 48 po yan. So, isa sa mga benefits, may access ka dito sa Soldivo Funds. Para noon, ikaw mismo makapag-invest ka. Okay? Simulan mo na yan. Ngayon na. PM mo na ako sa aking personal FB. Okay? So, invest sa mutual funds using your profit. Nandyan sa Neuracash. Okay? Thank you so much. Thank you, IMG. I love you so much for helping me to revive my investment. Tuloy-tuloy na to. 20%. Invest natin. 20% of my commission. Thank you. Join ka na sa akin. Okay? Join ka na sa IMG Rockstar and feel the heat. Maramdaman mo ang paano ba maging member sa Rockstar team. Okay? Alright, so thank you so much. Sana nakatulong ako sa mga gusto mag-invest. And please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo mabago tumulad ating buhay. Thank you very much, G-Livers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!